eto pa feeding program natin sa elementary school ng Lower Bonga. Ayan. Magipalo Mantabi. Kucholo Vlog, Bicol, and then Madunong Vlog. Ayan. Pagipalo Mantabi guys, sa diritang Bicolano. Dahil iba? Noel Binaya Bareda and my page, Choice in Arkens Vlog. Ayan. Siyempre, Oni Patabi ang pinakagwapo sa Team Idol. Dahil iba? Ayan. So sa imong page tabi? Noy Paris din na. Ayan. Wow. Si Noy Paris, Noy TV. And syempre, saro-saroon na tabi ni may maarabot na. Ano tabi man iso sa imong page? Samara Jam. Pagipalo tabi. Oh, sa mga Bicolana ta dyan, Bicolano ta dyan ha. Baka naman dahil naman kamo magparalaw. Oh. Ano si anong pangaran tabi? Marisa Riparit Nocedo and Lanmar Vlog TV. Ayan. Dahil ang tabi paglingawan sa Disyembre baga arani na tabi ang halalan. Manay! Siyempre, Irene Tabuhara, your mading tuying. None other than. Siyempre! Michelle Belando guys, follow me. Nice! Siyempre! Sa gabos na maurag, pero makaurag. Rose pakaurag vlog. Ayan. And syempre, dahil paglingawan si DJ Al. DJ Al. Kang Isla Kagraray. Ayo, taday na kay tata. Nang babakay ang kitaba. Grabe ka raw. Grabe ko. Tapos na yun. Ay, may rubber band po. Ayan, may naman sa ano ba? Ay, babe. Send po. Guys, so, rubber band sa kataling ko ng ano dito. Pakita na parang ano. Magkaon na po muna. Makaraon mo na? Pwede naman magkaon. Nanganing, ano, gusto makatas ng iba. Masaing ka. Ano oras na ba? Natulog pa sa maluto. Ano tulog ba? Kay panuto. Kaya nga di tayo nakakaon. Yup. Ha? Grabe man. Ano? Nasabi mo na ang lahat at ikaw na ang nagwakas. Nadarama akong sakit ngayon. Gusto mong ako'y lumimot sa mga pangako mo. Ako'y nag-iisip kung bakit